live in Manila. I'm living in Manila. Do you read books? Are you reading a book? Ano nga ba ang mga kaibahan sa mga ganitong pangungusap? Alamin sa video na ito. Ang mga pangungusap na nabanggit ko ay kabilang sa tinatawag na present tense. Tinutukoy nito ang mga bagay na nangyayari sa kasalukuyan or mga bagay na nangyayari on a regular basis. Sa video na ito, ituturo ko sa inyo ang iba't ibang uses ng present tense. May separate video ako about grammar rules ng present tense. Please check it out. Ang present tense ay may dalawang klase. Present simple tense at present continuous tense. Ito ay dalawa sa 12 tenses sa English language. Mahalagang malaman nyo ang kaibahan ng mga tenses at gamitin ng tama para maiwasan ang confusion. Maaari kasing ma-misunderstand kayo ng kausap nyo or yung taong nagkikinig sa inyo pag maling tense ang nagamit nyo. Before we start, sabihin ko muna sa inyo kung ano-ano yung mga 3 forms ng tenses. Ito ay yung positive form, negative form, at questions. Ituturo ko sa inyo ang 4 na gamit ng present simple tense. Ito ay para sa beginner level. Ginagamit ang tense na ito para sa mga fact, general truth, unchanging situations or yung mga permanent situations, at yung mga repeated or regular events and actions. Ang mga fact ay pwedeng tumukoy sa tao, sa hayop, sa lugar at sa mga bagay. Ang mga example sentences ay, the earth revolves around the sun. Ang earth ay umiikot sa araw. Water boils at 100 degrees Celsius. Kumukulo ang tubig sa 100 degrees Celsius. Ang mga examples naman ng general truth ay, my friends and I like eating sushi. Ang mga kaibigan ko at ako ay mahilig kumain ng sushi. Another example ay, I own a dog. Meron akong alagang aso. For number 3 naman ay yung mga unchanging situations or mga permanent situations. Katulad ng, you live in the Philippines. Nakatira ka sa Pilipinas. Another example is, the company produces toys. Ang kumpanya ay gumagawa ng mga laruan. Ang pang-4 na gamit naman ng present simple tense ay para sa mga repeated actions or events, or yung mga bagay na nangyayari or ginagawa on a regular basis. Usually, ang mga pangungusap na ito ay may kasamang time expressions. Katulad ng every night, every other day, usually, sometimes, never, after work, before school, all the time, at mga ganong klase na expressions. Para sa mga events, ito ang sample sentences natin. The bus comes every 10 minutes. Dumarating ang bus kada 10 minuto. The children go to school on weekdays. Ang mga bata ay pumupunta sa school kapag weekday. Ang meaning ng weekday ay Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. Hindi kasama ang Saturday at Sunday. Ang pangalawa naman ay yung mga repeated actions or mga katulad ng habit. For example, I drink coffee in the morning. Umiinom ako ng kape sa umaga. They sometimes go to the gym after work. Minsan, pumupunta sila sa gym pagkatapos ng trabaho nila. Ang pangatlo naman ay yung mga repeated actions or routine na tinatawag. For example, he watches TV before going to bed. Nanonood siya ng TV bago siya matulog. Mom cleans the house every weekend. Nililinis ni nanay ang bahay kada weekend. Ngayon naman, discuss natin ang mga negative forms ng present simple tense. Para sa fact, ang sample sentence natin ay, the sun doesn't set in the east. Hindi lumulubog ang araw sa silangan. Lumulubog ang araw sa kanluran, hindi ba? Ang pangalawa naman ay general truth. For example, he doesn't like spicy food. Or he doesn't eat spicy food. Hindi siya mahilig kumain ng mga spicy na pagkain. Ang pangatlo naman ay yung mga permanent
or unchanging situations. Katulad ng, that restaurant doesn't serve vegetarian dishes. Ang restaurant na iyon ay hindi nagsiserve ng mga vegetarian na pagkain. Ang pang-apat naman ay mga repeated events or mga habits and routines. Katulad ng, we don't usually eat dessert after meals. Kadalasan hindi kami kumakain ng dessert after ng meals. Ang meals na tinatawag ay yung breakfast, lunch, and dinner. Ang positive form naman nito ay we rarely eat dessert after meals. Madalang kami kumain ng dessert after meals. Ngayon naman, punta tayo sa mga questions. Kapag yes and no answer, ang mga questions nyo ay dapat nagsisimula sa do or does. Pwede nyo rin gamitin ang mga WH questions katulad ng what, why, when, where. Yun ang mga sample ng WH questions. For general fact, ang sample sentence natin ay, what time does the sun set? Anong oras lumulubog ang araw? Para sa mga unchanging situations or permanent situations, ang sample sentence natin ay, where do you work? Saan ka nagtatrabaho? For repeated events naman, for example, is the store open until 9 in the evening? Bukas ba ang store hanggang alas 9 ng gabi? For habits naman, for example, do you play the piano? Do you play sports? If you noticed, merong the definite article pag pinag-uusapan ng mga musical instruments. For example, the piano, the guitar, the violin. Kapag sports naman, hindi kailangan ng definite article. Para naman sa mga routine, for example, how long do you study English a day? So yan ang mga iba't ibang gamit ng present simple tense para sa beginner level. Meron pang ibang gamit ang tense na ito para naman sa intermediate level. Meron akong separate video about that. Ngayon naman, punta tayo sa present continuous tense. Gumagamit ito ng time expressions na katulad ng right now, at the moment, still, at mga ganong klase na expressions. Ginagamit ang tense na ito para sa mga nangyayari sa kasalukuyan. Saktong sa oras na ito. Katulad ng, it's raining at the moment. Umuulan sa moment na ito. Ginagamit din ang tense na ito kapag ang isang tao ay may ginagawa sakto sa oras na ito, or right at this moment. For example, she is talking on the phone with her friend. Kinakausap niya ang kaibigan niya sa telepono. Another example is, I'm teaching you the present tense in English right now. Pwede ring tanggalin yung right now kasi obvious naman na ginagawa ko ito at this moment. Ginagamit din ang present tense para sa mga bagay na nangyayari or ginagawa, hindi sakto sa oras na ito, but around this time. For example, my brother is studying a lot for his exams. Ang ibig sabihin nito ay may exam ang kapatid ko soon. At ilang araw na siya nag-aaral para dito. It doesn't necessarily mean na nangyayari ito at the moment. Another example ay, she's staying at her friend's house at the moment. Nag-i-stay siya sa bahay ng kaibigan niya at the moment. Ang ibig sabihin nito ay nag-i-stay siya sa bahay ng kaibigan niya around this time. Ito ay hindi permanente, temporary lang. Maaaring ang ibig sabihin ng sentence na ito ay pansamantala siya nakikitira sa bahay ng kaibigan niya habang naghahanap siya ng sarili niyang bahay. Ito naman ay mga negative forms. Number 1, when something is not happening at the moment. For example, I'm not enjoying the movie. Hindi ko na-enjoy ang movie. Maaaring ito ay boring. Ang pangalawa naman ay when something is not doing something at the moment. For example, the students are not paying attention to the lecture. Hindi nagbibigay ng atensyon ang mga estudyante sa lecture. Habang ang mga estudyante ay nagkwentuhan o naglalaro during the lesson. Ang pangatlo naman ay when something is true but not necessarily at the moment. So for example, she isn't feeling well today. Hindi maganda ang pakiramdam niya sa araw na ito.
Hindi saktong sa moment na ito, but sa araw na ito. Para sa mga questions naman, of course, pwedeng gamitin yung mga WH questions. But for yes and no questions, hindi natin ginagamit dito yung mga do or does, but ang ginagamit natin ay yung mga be verb. For example, are the children playing outside? Naglalaro ba ang mga bata sa labas? Hindi natin pwedeng sabihin na, do the children playing outside? Ang do or does ay para lang sa present simple tense. Ang pangalawa naman ay when somebody is doing or not doing something at the moment. For example, why isn't she preparing dinner? Bakit hindi siya nagpe-prepare ng dinner? Pwede mo rin namang i-combine ang dalawang tenses na ito sa isang sentence. For example, I live in Manila but at the moment I'm working abroad. Ang ibig sabihin nito ay permanente ako nakatira sa Manila but pansamantala nag-work ako sa abroad. So ngayon, sagutin natin ang tanong, ano ang kaibahan ng I live in Manila and I'm living in Manila? At, do you read books and are you reading a book? Ang kaibahan ng I live in Manila at I'm living in Manila ay yung unang sentence ay permanent at yung pangalawa ay temporary lang. Kapag sinabi mong I'm living in Manila, ang pwedeng ibig sabihin nito ay pansamantala akong nakatira sa Manila para sa work or para sa studies ko. Kapag question form naman, for example, do you read books? Ang ibig sabihin nito ay mahilig ka ba magbasa ng libro? Kapag present progressive tense naman, for example, are you reading a book? Dalawa ang pwedeng ibig sabihin nito. Ang number 1 ay, nagbabasa ka ba ng book sa oras na ito, at this moment? Or nagbabasa ka ba ng libro sa mga araw na ito? Para maiwasan ang confusion, pwede yung dagdagan ng right now or at the moment. For example, are you reading a book at the moment? So mahalaga talaga na alam niyo ang different uses ng tenses para maiwasan ang confusion at misunderstanding. Kung mapapansin niyo, ang mga sentences at mga questions na ito ay magkakahawig, pero ibang-iba ang kahulugan nila. So i-summarize natin ang iba't ibang gamit ng present tense. Para sa present simple tense, ang mga gamit ay para sa mga fact, general truth, unchanging or permanent situations, at sa mga regular events or habits and routines. Ang gamit naman ng present progressive tense ay para sa mga bagay na nangyayari sa kasalukuyan or sa mga araw na ito. Pwede ko ba kayong bigyan ng homework? Isulat nyo sa comment section ng mga sagot nyo. Gawa kayo ng at least 2 sentences gamit ang present simple tense at present progressive tense or continuous tense. Isulat nyo rin kung ano yung gamit nun. For example, routine or habit or nangyayari sa kasalukuyan. Isulat nyo sa comment section at i-check natin yan kung tama. Mas madali kayo matututo kapag gumagawa kayo ng sarili nyong sentence. So I highly encourage you na gawin yung homework. Piliin ang tamang sagot. Number 1. Nag-aaral ka ng English grammar ngayon. Right at this time. Ano ang tamang sagot? Letter A, you study English grammar. Or letter B, you are studying English grammar. Ang tamang sagot ay letter B, you are studying English grammar. Kapag ginagawa mo ang isang bagay, saktong sa oras na ito, present continuous tense or present progressive tense ang dapat mong gamitin. Number 2. Nag-e-enjoy siyang i-chismis ang mga kapitbahay niya. Ito ay habit niya. Ano ang tamang sagot? Letter A, she enjoys gossiping about her neighbors. Or letter B, she is enjoying gossiping about her neighbors. Ang tamang sagot ay letter A. She enjoys gossiping about her neighbors. Kapag habit ang pinag-uusapan,
present simple tense ang ginagamit. Number 3. Madalas ba umulan sa buwan ng Agosto? Ito ay isang fact. Ano ang tamang sagot? Letter A. Does it rain a lot in the month of August? Or letter B. Is it raining a lot in the month of August? Ang tamang sagot ay letter A. Does it rain a lot in the month of August? Kapag fact ang pinag-uusapan, simple present tense ang ginagamit. Number 4. Nagtatayo sila ng bagong bahay sa neighborhood. Not necessarily at this moment. Ano ang tamang sagot? Letter A. They build a new house in the neighborhood. Or letter B. They are building a new house in the neighborhood. Ang tamang sagot ay letter B. They are building a new house in the neighborhood. Ang pagtatayo ng bahay ay inaabot ng ilang buwan kadalasan. At ito ay pansamantala lang. Ito ay nangyayari these days, hindi saktong sa oras na ito. So para sa mga ganitong bagay, ang ginagamit ay present continuous tense. Question number 5. Nag-shower ka ba bago pumasok sa trabaho? Ito ay daily routine. Ano ang tamang sagot? Letter A. Do you take a shower before going to work? Or letter B. Are you taking a shower before going to work? Ang tamang sagot ay letter A. Do you take a shower before going to work? Kapag routine ang pinag-uusapan or yung mga bagay na ginagawa mo regularly, ang kailangan gamitin mo ay present simple tense. So, ilan na nakuha niyong score? Isulat niyo sa comment section. I suggest na panoorin niyo ulit ang video na ito after a month or after 2 weeks at sagutan ng quiz para malaman ang progress niyo. Thank you for studying with me today. I hope to see you in my next video.